Aisle 4, master. Morning, sir. Morning. Tawago na ito yung number mo. The greatest. So na ako diri sa vaccination area no. Tagatag form nila nya na sila ikuan diri priority number. Dapat na hilapan. Actually more than a month na ako nagpa-register as A4 category nga karon lang ko na taxa nila. Yung pasok ber na to 340 pa. Ya 688 akong number. Biar di mana tahu tahu. Awak, jangan kita. Saya penakut dia. Uli sa ako dito eh. Kalibangon ko nagsakit patiyan ako noon. Ito yung CR dito eh. Hugaw kayo eh. Binulusot ako tae dito. Nakasoda pa no? Nakatas sa screening area. Dol-dol na gud. Gikan sa last G's niya. Payan ka lang last 12 na. Plus 1 hour pagitaan niya kay ako registration, screening niya. Napatay naghahagian. Ayos na yung online, sir. May taxan ko na ko'y text. Text na ka. Hindi ko matanong. Sa text? Screening, ma'am. Sira to, sir. Screening area. Thank you. Screening area na ko, guys. Sir Noy. Bibi ka, sir, ha? Okay, sir. 120 over 80, sir. Mas accurate pa na siya sa hikap-hikap. Kani? Ah. Oo, sir. Normal ratio po sir, 98% ang oxygen sa blood and 99 yung heart rate. Thank you. Hi. Pwede lang ka makita sa video. Hindi na sa unsa ilang lang. Pwede patrol ka, joke. Ako na naibutang sa YouTube, ma. Okay lang. Hello, uy, ako na po. Charot. Kung di ka, okay lang ako i-blur. Okay lang? Duha di siya ka doses. Second dose na to is after 3 weeks pa. Then expect mo ito mga possible na na side effects after bakuna, no? Pwede ito mag-fever, chills, headache, kapoy ang lawas, rashes. If ever gani mag-fever and chills ka, take lang para sa tamol every 4 hours. For the rash, kaya mag-cetirizine lang ka or any antihistamine once a day. Then kung kapoy ko ng lawas, labay ng ulo, kaya flu-like symptoms, pwede rin ang paracetamol or pain reliever. Mayo flu, pwede na. Yes, pwede rin. Then kung swell ang injection site, sir, ako lang yung cold compress. Cold compress. Oh. Nato yung mga pangutana, sir. Wala na. Ilang edad ka rin nato, sir, sorry. Ian Mendez. Fernando. Sir Ian. Sir, natin maintenance. Vitamin sa dok. Vitamins. Di pa tayo. Vitamins, sir, ha? No, alcoholic drink lang ka. Starting today for 2 weeks. Ha? Sir, doctor. Kamay lang siya. Sakit gitu. Oh guys, sakit-sakit gitu. Pero kadiyot ra. Nang kalit ba kalit na sakit. So muna ni diri ato ang last na station.
So mas maayo gid kong magpa-register kay karon kay free naman ang registration for vaccine kanya nag-text ko nila for follow up mga lakong gikuanan a day after. Ayaw, may sila lupad-lupad ba? Late. Manila, late. Manila, Cebu, late. My God! Namburawat mi dire sa kuan sa gift certificate na gihatag mo ni Master Idol CJ no. Libre ka ba? Salig libre. Ang yabang-yabang pumasok, akala mo maraming pera, yung pala may gift certificate. Di ka may stop ka mo. Mawala yung mukha mo. Oo, mas mahal pa yung pamasahe niya. Oo. Abi na ako kaning pancake house kay puro ni pancake ba. Nami mga chicken pero nasa sila pancakes oy. Sir, taga Sir. Uy, salamat, Sir. Ay, iyan lang sa kalam. What's up, yo? What's up, yo? Nya, ang naitabuan ni kay kuha nga namon GC. Di na gid ni prank di gid. Tunsaon mo ni. Tuloy mo hugas kasi sa hugas Sir. Pwede ra. Babalik na lang tayo dito. Pwede ra. Sir, Kasi Jim, si Pugasa, kay siya may nakawa. Thank you. oh, Wait, bagay ka order mo no. Bitaw. Abi kung isa ra ka buok. Share lang ta. Lamig yung chicken. nakuha oy. Lami na ikatog kay busog naman. Nag-tik tok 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 nasaan sila nag-tik tok tok tok. Shoutout sa mga kwan dito, Rebe. Morning